Kupal 1, malapit na tayo. Ganitong plano Kupal 2. Maiwan dito si Kupal 3 para maging lookout at isasama natin si Kupal 4. Go! Kupal 4, naririnig niyo na ba ako, mga kupal? Copy Kupal 3. Copy, Kupal 3. Copy. Target confirm. Kupal 1. Pakawalan niyo po ako. Maawa po kayo. Pakawalan niyo ako. Maawa po. Tumahimik ka nga dyan! Kupal 3, Kupal 3. This is Kupal 1. Dito na kami sa location. Over. Kupal 1, this is Kupal 3. Nakita niyo na ba yung target? Over. Kupal 3. Target confirm. Over. Kupal 1, bali 5 tao dyan. Isang hostage. 4 ang armado. Mag-iingat kayo dyan, mga kupal. Copy Kupal 3. Kupal 1, kailangan yung i-secure ng hostage. Kailangan natin siyang maibalik ng buhay. Over. Copy Kupal 3. Over.
Kupal 3, mission accomplished.